lang gina. Oh, really? Kaya mo, sa tigami pa lang nakalingon. Nakalingon? Maloko na yung buring kalingon, pero chupa rin ko yung isip ko. Love is like the sun that lights up my whole world. I feel one inside. Isip? Eh, kaya kasi ginamit yung isip ko. Kabog ko niya ginamit yung puso ko niya, may nasakit ko. Let me go.